Nagasugod na sa pagpangita ang Pilipinas sa mga alternatibong sources ang supply sa produktong petrolyo. Inagod masiguro nga mangin mapag-on sa gihapon ang supply sang gasolina sa tunga sang mga wala sang kasiguruhan nga sitwasyon kung sa din magakuha sang source ang Pilipinas bangod sa nagapadayon nga tensyon sa Middle East. Sunod kay Presidente Marcos Jr. nakigangot ng gobyerno sa iban ng mga pungsod nga nagasupply sang produktong petrolyo. Dugang pa sang Presidente nagaproblema ako nagapangunan nga problema sa karon amo hindi pa magbalawaan kung tubtubsan o magapadayon ang paghulag o kung pagtimbok sang preso sang produktong petrolyo sa international market bangod sa nagakatabog nga geopolitical tensions. In the Philippines, we also are awaiting some supplies coming in that are in transit. Ang pinaaral ko lang kung yung mga in transit, baka naman nandun sila sa lugar ng peligro. So, para maging accurate yung kalkulasyon natin. Pero hindi naman daw. Yung pagsara ng Strait of Hormuz, hindi kasama dun sa kalkulasyon. So in terms of supply, but that doesn't mean that we're not doing anything. Naghahanap tayo ng iba't ibang lugar na makapagbigay ng supply sa atin. We are talking to many other countries who we normally do not buy oil from, but hopefully we will be able to come to an agreement with them and that we will get further supply from them.